Hi guys! Lemon challenge tayo. Simisipon ako at yung aking lalamon hindi na nahinto sa hindi magandang lagay. So, ayoko magpa-check up kasi alam nyo na baka ilagay ako sa ano ng corona. So, ito turo ng tatay ko. Maglaga daw ako ng lemon, tapos kainin ko raw or kalamansi kung wala kayong lemon. Tapos yung mainit pa, saka mo siya kainin at inumin yung juice niya. Diba? Kapalit ng kontra coronavirus. Omicron. Kasi sabi nila yung Omicron meron daw sinyalis na sipon at saka lalamunan. So I hope na matanggal siya. No choice kundi kainin talaga. Dahil masama na yung lalamunan ko. 2 weeks na di pa gumagaling. Ba? So kanina hindi masakit yung lalamunan ko. Masakit yung lalamunan ko nung bago ko ito nilaga. So nakakain ako ng 2 bilog. So pakiramdam ko na wala na yung sakit. Pero tingnan natin mamaya.